beautiful day, my beginning. There is so much love to give. Something's telling me this time. Oh yeah, boy, the one to show me now. Dito po sisimulan na natin yung pagre-repots. Kagaya po nitong mga hawak ko, mga lumang ano na po ito, mga lumang orchids ko. So ito ang gagawin natin. Dito guys, tatanggalin natin yung mga lumang bunot. Mapapansin nyo halos ano nga siya, parang nabubulok na. Parang hindi na rin gaanong healthy yung ibang mga roots niya. Kaya ito lilinisin natin. Tatanggalin natin lahat yung kailangan tanggalin. And then mamaya papakita ko kung paano natin lilinisin naman yung kanyang mga ugat. Gagamit ako ng tubig sa paglilinis ng roots. Bukod sa pagtatanggal natin ng mga nabubulok ng mga bunot at saka yung mga lupa-lupa ng konti, naganda ako ng mixture ng 230 ml na tubig plus isang cup lang ng hydrogen peroxide. Ito ang gagawin kong panlinis sa kanyang ugat. After ko guys, na-prepare yung mixture niya, isinalin ko ito sa isang tabo or kung ano man pong plastic container, kung saan doon ko po sinasasaw yung kanyang mga roots, and then konting tanggal lang po ng mga dead na roots niya para totally po na malinis po natin yung ating mga orchids bago po natin i-repot sa isang kanyang bagong lagayan na. Yan guys, yung iba kasi guys kailangan din putulin or kahit sa paghuhugas nyo lang po ng mixture natin ng tubig na with hydrogen peroxide, kusa na pong natatanggal yung mga dead roots. Kaya mas maganda po talagang linisin muna natin mabuti bago natin siya i-repots. Another tips po, after po natin siya linisin, patuyuin po natin ng konti by means of air dry. Kasi lalagay na natin sa kanyang bagong lagayan. Siyempre lalagyan natin ng mga coconut husk. Yung lalagyan niya, yung pinakapaso guys, yung pots niya, yun na rin ang gagamitin ko, pero nilinis ko na siya, brinas ko na, although hindi siya mukhang bago, pero malinis na rin siya. Ayan, handa na natin yung coconut husk, palibutan natin ng konti yung yung kanyang mga ugat, and then siksikan natin para maging sinsin yung kanyang magiging lagayan. After nalagyan ko ng nasinsin ko na siya, nilalagyan ko pa rin siya guys ng hydroton balls. Ito yung ginagamit ko instead na uling. Yan, tapos na. Ito na yung kinanda ko. Nasa bagong lagayan na siya. Fresh na siyang tingnan. So, bali, ihintayin na lang natin na bigyan para tayo ng kanyang maraming kilos guys.